Kitang-kita sa video na ito mula sa militar ang matinding pinsalang tinamo ng Siargao nang manalasa ang bagyong Odette nitong nakaraang linggo. Tumambad ang mga sira-sirang struktura, mga nagibang tahanan, mga inilipad na bubungan at mga pinadapang puno na kung inarawan ng mga residente ay wasak-wasak ang kanilang lugar. Dahil sa tindi ng hagupit ng bagyong Odette, maging ang linya ng kuryente at komunikasyon ay apektado rin. Ang mga residente maging ang mga local government unit humihingi na ng saklolo lalo't magpapasko pa naman. Nitong linggo, nagpadala ng team ang Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA upang tumulong sa clearing operations sa Siargao Island. Ayon kay Attorney Wilma Asma, SBMA Chair at Administrator, 11 kataong kanilang ipinadala mula sa Fire Department. Dahil batid nila sa panahong ito, kailangan ng lahat ng tulong na maaring ibigay sa mga naapektuhan ng bagyong Odette. Kasabay nito ang panawagan ng dasal ng administrador para sa ligtas na pagbabalik ng kanilang team. Bukod sa manpower support, tutulong din daw ang SBMA sa pamamagitan ng donasyon sa mga lugar na matinding napinsala ng bagyo. Ayon kay ASMA, tumatanggap ang ahensya ng anumang donasyon sa pamamagitan ng kanilang Public Relations Department. Kumakatok din ang SBMA sa Subic Bay Freeport stakeholders na may mabubuting puso na tulungan ang mga kababayan natin sa Visayas at Mindanao na humihingi ng saklolo. Kabilang sa mga donasyon ay pinananawagan ng SBMA ay sleeping mats, hygiene kits, easy open canned goods, mosquito nets, pre-loved clothes at mineral water. Para sa mga katanungan at drop-offs, maaring tumawag sa Public Relations Office ng SBMA. Nananawagan din ng dasal ang administrador para sa muling pagbangon ng ating mga kababayan sa Visayas at Mindanao na nabiktima ng bagyong Odette. Jennifer Salenga, CLTV News.